Bisaya Insurers Club, thank you. Rest assured that the mayor of Lapu-Lapu City is 100% support. You can get the support from the mayor of Lapu-Lapu City. Thank you also for your support in our city promoting our balik turismo. Daghang kayong salamat. I love you all. Alright. Thank you so much, Mayor. I am very thankful sa inyo mga vloggers in the city of Lapu-Lapu na you're helping our city na maka-recover ta sa ato ang livelihood, which the main yun is the tourism industry. Atong ipaibaw nga ang ato ang syudad, safety ra nga mo bakasyon sila, safety ra mo stay sila because na-flatten na nato ang atong curve sa coronavirus. And there's a lot of attraction in our city, nga pwede na to nga mapasigarbo sa ato ang syudad. No need na maadto pa sila laing lugar. Yes. They just stay here. Some of the tourists maadto sa, like for example, they go to Malapascua because na dito they call it the Fisher Shark, So here in Lapu-Lapu we have Fisher Shark in Barangay Tingo in Olango. So nata, Second, ang mga tao mo adto sa Oslo because of the butanding. We have also butanding here. Nasa We have this baby butanding in Marigondon, in Marigondon. That we don't know so much. Yes. Yung mga bagong na-discover karon because we are supporting our local divers in the city. Nga i-assure nato sila nga we will help you sa mga inyong mga kinahanglanon. Third, nanatay dolphin na nag-cross sa San Vicente to Talima. Nana sila every morning play na sila ang mga dolphin nga naa diha. So kung atong tan-awon karon ang city of Lapu-Lapu is focusing on the natural resources nga naa nato, which naata aning 25 diving spot nga pinakanindot gyud. In fact, our divers ningon gid sila nga Lapu-Lapu City is the best place to dive kinaagid ni tanan, So mana karon ang gibuhat sa city nagtinabangay ang local divers, Me personally as the mayor, I help them in my personal capacity nga there are a lot of corals in our city nga na damage, igo sa ankorahe tungod kay taka naglabay o kanang ilang tumban sa mga naligo. Yes, so muna nga we rescue the corals. We rehab, nag-rehabilitation ta sa atong corals nga mabalik, kay once na corals nagag-isda, nindot ang atong panantanahon, so muna nga naghimo ta og mga attraction, in our city na kung mahimo naaman na to ang airport din once they land in the airport, it's about 5 to 7 minutes away lang ato na silang hotel. They can relax, Kunya, pwede na sila managing-ingon nga no need na to go out, to go outside Lapu-Lapu. You can stay in Lapu-Lapu, ma-enjoy na nimo, ma-spend na nimo ang imong vacation sa Lapu-Lapu. You can cross to Olango Island, which Olango Island we will make that sa ecotourism hub ng area. In Olango, you can see the migratory bird, At this time, month of October, there's a lot of migratory bird. Kay winter sa ila karon, makita nimo kasi klase nga mga langgam, nga gikan sa gawas. Usa na siya. Second, makita nimo nga daghan kitag mga marine sanctuaries, mga fish sanctuaries on the area of Olango and in the mainland of Lapu-Lapu nga you can do your own feeding, feed kanila, duulon ka sa mga isda, naturally mahappy na ka nga sila malingaw sad, malingaw sad ang atong mga isda, and we have this longest white sand in Olango, it started in Santa Rosa, San Vicente to Sabang, kini siya natabunan na ni siya sa atong mga mangrove, natay mga mangrove. That's why na in the mangrove natay buhaton nga development ana niya, nga
pwede ka, you can do mangrove, magdo ka, mag-anak sa mangrove na ay agianan nga gamit ng nimo ang kayak, pwede ka magkayak na maagi sa ato ang mga mangrove. And daghan ang wala kabalo, no? Daghan ang wala kabalo sa ato mga kaigsunan nga dinhi di ay sa Olango, diha sa Olango, diha sa San Vicente, na diha ang pinaka-rare nga mangrove, no? All over the Philippines, siguro including Malaysia and Indonesia, only here in Olango makita nimo ang kana nga mangrove, no? Anong rare siya? Talag sa unod gid kaayo siya moturok, no? Yeah. Naaragid siya in the Philippines, mura og ang naaragid is Palawan and Iloilo. So these three places na naaaning kaning mangrove, no? They call it gapas-gapas mangrove, no? They call it gapas-gapas. So makita ni nato siya sa San Vicente. So na dito sa San Vicente. So muna ato na siyang preserve yun nga di gid nato na siya nga murag mahog na siya nga ato na nang pabantayan, no? Ang kanang mga mangrove kay haron preserve nato nga mudaghan kung mahimo mapakapadaghan ta makapagay daghan ana nga klase nga mangrove, no? Laing attraction in Olango is during weekend na-observe na to nga there's a lot of local tourists will go to Olango just to do kanang mag-bike sila, no? We have this trail bike in Olango na atong developo, no? Which is part na gyapon sa ato ang Santa Rosa to San Vicente, no? Now, naata karon himo ta og kining fish cages, no? Fish cages, these fish cages is intended for local and foreign tourists na gusto mo mag-fishing, no? If you want to do fishing, kakuha kag mga isda dito nga Open na Mayor. wala pa, this is for nag-develop pa nila, no? Okay. I-develop na ni. So muna na in the future probably by next year, no? Kuha na nato. Nya kining atong mga divers, no? Katong ilang gipang rescue nga mga corals nga nasa seabed, ila tong ilang i-form into cross, no? Katong largest cross. Yeah, muna ingon na that's the largest cross in the world because so far do na ramay 70 meters, no? But this ilang gibuhat, this is 100 meters, no, long of the cross, no? So kini siya, this is one of the attraction, no, sa ato ang city. So a lot of attractions in Olango nga ato gid nga pwede na itong mahimo, no? So muna na patabang ta sa ninyo, no? Yes. Sa mga You can vloggers. actually assign Mayor people assigned to specific groups na i-feature na nila ba? Yeah. So muna na ang ato agad na ang ato na ma-maintain nato, no? Ang ato ang kining atong natural resources nga dili mangluod ang ato ang kadagatan, muna na nindot gid na maglimpyo ta, no? Atong i-avoid nato di mapataka og labay. So mo nang gi-require nato ng atong mga turista kung mag-island hopping sila, inigbalik nila, somebody will check if naa sila trash or wala. Kung wala sila trash, that's very impossible, no? So mo na ato ang that's part of our monitoring sad, no? Gihimo na to. So ato siyang gi-assure na our crew, ang atong boatmen sa mga pamboat, ato na po na silang i-swab, no? COVID-free na sad sila. So to assure that our visitors coming in wants to do island hopping, no, just wants to do vacation, secured gid sila, they're safe in our place. So what we need is to promote our city, no, na kita abunda ta sa mga natural resources nato diri sa natural environment nato sa ato ang syudad. So daghan bagitag makita, no, sa ato ang syudad, no? In fact diri sa mainland in mainland Lapu-Lapu, you can see the biggest mushroom underwater mushroom in Agos, Barangay Agos. Daghan paggigo din. Paggigo ka makita, no? Paggigo ka makita, so you can see the beauty of that, no? Makita ka, wow, it's very beautiful, no? So nindot, no? Like ako, honestly, I don't know how to swim.
but I know how to dive. No, kay in diving, naman kay oxygen, mura kag natural nga naka sa gawas, importante nga maka Nalay mo guide nimo. ay mo guide mo na kay body, no, na imuhang makuan. Total inag-abot nimo sa taas, na kay mga floater, pwede na ka mo tighaya, not necessarily nga mo Kapagapa. ka, no? So muna na ang atong mga bisita, they can do snorkeling, no, snorkeling sila. So muna we have this executive order now. We will not allow kanang mag-rent sila og snorkel, no, because of the coronavirus, no, mapasa-pasa. So ang ato gyud ila gyud kanang Bring own gear. bring their own, or they can buy in the pump boat na kuan gyud kanang new gyud siya, di gyud siya for rent, bag-o gyud siya. May kinaapod sila baligya rapod on board. Actually, mo na to with the help of the mayor na itagaan na to, na provide na to sila na lang po yung baligya. Okay? Because we discourage that na magrenta sila. So mo na kung if you do mag-snorkel ka, you can see a lot of different kind of fishes, no? So it's very beautiful. So una nga it can be considered that along the beach, it's staying in the hotel and swimming in the beaches, so it can be considered as essentials, no? Essentials na siya kay kinahanglan ba yan ato sa na siya nga relax ang atong mind, no? Munang uban nga maboard na, munang mga sakit. Thankful po dahil may mayor na katong di-allow nimo ang mga kids ug seniors ganito. Yes. Tourist spots Yeah, na. because no, atong we allow them to go out in a hotel, no? Because if you want to do vacation, do relax dito, ano mo yung family, no? So kanang magkulang man gud ang pamilya ug dili man gud makumpleto ikara kamura nya wa imong anak nya kitara wala atong inahan, no, anak ra wa inahan, so kuwang na siya. So anyway, what's the most important na you can just present, no, ang katong imuhang booking nga naa ka, you are exempted, no, because so only hotels and resorts? Yes, okay. Only hotels, no, is allowed, no. Actually, based on IATF, I think minors, no, 15 above, they are allowed to go out, and 65 below, they can go out as senior citizen, no, based on the IATF guidelines. But mona sa ato ang city, para dili magdungan sila tanan nga magdungan og gawas, pariyata 15 years old, anak, pwede na ito magkagawas, but you need to get a quarantine pass in your barangay. Para ang ato gyapon, maintain gyapon nato ang atong coding. Ang atong coding system naa gyapon na siya. So needed gyapon na siya. We need that, no? Kay dili pwede na mana, no, kibaw man ta every day lain og add and even numbers ta magawas. So mayor, di ba per household one QPAS raman, so wala na tag multiple per household? Mana for the senior citizen and for the minors, we need to give them additional. I see. Kuan gid sila kanang as per individual gyud ang ato ang paghatag, because kung saan man nato pag-control, no, kay say yung 15 to 21, you can imagine mo ni pinakadagan o magdungan ni gawas sa ato watay social distancing. But if we will allow them to go out with quarantine pass, at least they will know na this is the day that I can go out. So thank you so much kayo for having us today, Mayor. So please do give a shout out to our Bisaya Introverts Club who are supporting you. Bisaya Introverts Club, thank you. Rest assured that the Mayor of Lapu-Lapu City is 100% support. You can get the support from the Mayor of Lapu-Lapu City, you know. Thank you also for your support in our city promoting our balik turismo, no. Daghang kayong salamat. I love you all. Alright. Thank you so much, Mayor. 1, 2, 3, clap. Clap when you're 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Wala pinaka-comfortable yung wala ko to kasi. 4, 3, 2, and... Kami magkatulong. Ako ba rin? Ano? Kami kita. Ha? Aga-video lang yun. Ako mo lang i-edit. Kaya usaya dito usa. Gina, ito daw ka dito yan. Demi ko na kita. Sabay pa. Jadi apa? Ayun ko no. Suot ka gamay. Anak, pwede ka magsalot sila na kayo. Wala. Wala naman dito yung konti. Alam mo, ligay. Ay sa ha? Ay practice mo ko sa mayor. Hey. Okay. Okay, bye. Okay, practice. Okay. Balik, pide, balik. Try again? Dalawa. Minute dire yo. Huwag man magdungan. Ha? Dungan? Kami magdungan? Akin na magdungan rin. Isuo lagi, Mar. Ako lang po lang gamiton. Amoy pa. Saka ako. Bang. Balik. Dapat pataas yun. Oo, sa TikTok. Sige. Pwede mo ba yun? Dili na, ako ang masyal mo doon. Pwede na. Asa? Try na to. Laro naman sa kapon nila, Mar. Sige. Sod gamay, ma'am. Sod gamay, ma'am. Anak. Okay. Go. Balik. Balik ano? Sige. Hindi, ada mo. Pupadayon naman na siya diha. Okay, pabot kami. Para sa'yo na ni mo, kanin na lang mo ha. Kaming una, sir. Kaming una. Maglistad ba ka? Kuminti na lang una. Ready? 1, 2, 3.